dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:12 p.m. at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo rin ang Basta Princess DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Good evening. Hello, magandang gabi po. Good evening. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Jacob na lang. Jacob. Ilang taon ka na, Jacob? 30. 30. Sang lupalop ka naman galing, Jacob? Somewhere down the Batangas na lang. Somewhere down the Batangas. Batangas. Okay. Sir Jacob, 30, from Batangas. Ano ang top secret mo? Hindi ka pa manly enough, mag-matured ka pa para sa akin. Hindi ka pa manly enough, mag-mature ka para sa akin. Tama ba kami ng pagkakarinig ng top secret mo? Yes po. Are you referring to somebody or are you telling this to someone or is it yourself? Someone is telling this to me. Someone is ano po? Someone is telling this to me. Oh, someone is telling this to you. So sinabi niya sa'yo na hindi ka pa matured enough? Yeah. Doon iikot aking kwento po. Okay, sige. Kuwentuhan mo kami, Jacob. So, ayun po. Nagkakilala kami kasi dito sa itong babae na to, naging teacher ko pa to ng college. Then pumasok ako sa trabaho ko. Bago ko umamin sa kanya, may napapatunayan na ako. Then, fast forward, we are almost 2 years in this relationship. Lumabas yung kanyang tawag dito, controlling attitude. Dahil kesyo, baduy daw ako manamit. Jologs pumorma. Sabi niya, I am not really manly enough for her. Laging may pabagong ganito. Gusto niyang ibago ko tong ganyan. Ganun yung past relationship namin doon umiikot. Then, Wait lang, sir. okay. Nung sinabi mo sa amin na teacher mo siya dati, tama? Yeah, naging teacher ko siya dati. Pwede ba naming malaman kung gaano kalaki yung age gap ninyo? 2 years, 3 years lang. Oh, so when she got this profession in the academe, bata-bata pa siya? Yeah, matalino kasi. Kaya bigla siyang nakuha agad siya. Okay. Nakuha siya agad sa Sa mataas na. Sa school, yeah. sa school. Okay. This was a private institution. So, dahil may mga connections, then mataas yung kanyang academics, Okay. napasok na agad siya doon. Yeah. Wow. Okay. So 2 years ang agwat ng edad ninyo, ang mas matanda ay siya, tama? Ikaw? So, she is now 32 and Yeah. I am now 30. Sir Jacob, same na kayo ng ng industry. No, she was in teaching and I was in
uniform service. Okay, thank you. Okay, when you said she is in the academe, syempre yung mga kurso or parang subject course na itinuturo niya ay related dun sa kursong kinuha mo. Yeah. Or general subject siya. Yeah, no. Para yun talaga siya sa course na kinuha ko. Ah. To be frank, I am an education student. Napunta lang ako sa uniform service. Okay. Okay. Gets na namin, sir. So, may common ground, kumbaga. Yeah. Okay. And what did you like about her? Nung time na parang, uy, pwede ko tong pormahan Hindi talaga pumunta sa forma stage kasi we are so professional during that time. Na-develop lang ako when it comes na lumabas na ako sa training ko sa uniform service. Napansin ko, naging close kami, gumala kami, gumimik, nagbi-beach, kakain sa labas. Then, so and so forth, fast forward, nahulog ako sa kanya. Then, one time, umamin ako. Sabi niya, magpaalam muna ako sa parents niya. After that time, sinagot niya ako agad after ko magpaalam sa parents niya. Kasi hindi siya naniniwala sa ligaw culture. So, gusto naging niya kami na agad. kayo agad. Okay. So, nung mga unang araw o buwan ng inyong relasyon, kumusta yung dynamics ninyo? Ito ang malungkot dahil yung parents, yung family side niya is super strict, like old school, kumbaga, ang daming do's and don'ts sa relationship. Meron pa nga kasing time na may kapalit ka akong special child. So sabi nila, pa nagkaanak kami, so maaaring mapunta doon yung genetics, like that. Ganong issue ang mga nangyari sa amin. That time. So, paano nyo dinidiscuss ito as a couple? Napag-usapan naman namin yun. That time, pinaliwanag ko sa kanya na hindi naman hereditary. Like, during siguro sa stages ng pagbubuntis ng mother ko, siguro stress siya, may pinagdadaanan. Kasi si mother is also a teacher. So, alam naman natin na mga teacher, lalo na sa public schools, nagdadala ng mga stress. So, siguro during the pregnancy, may mga na-adapt na maling behavior si mother or mga stress. Kaya nagkaroon kami ng kapatid na special. Yeah, but we'll never know din naman kung ano talaga yung naging problem along the way. But anyway, so masasabi mo na maayos naman kayong nag-start sa relationship? Yeah. Pero during the phases kasi na unti-unting na-introduce yung family niya, may mga habits na lumalabas ba na, alam mo na yun, yung pag old school masyado. Kailangan dumaan sa ganito, gumantong stage. Siya hindi kasi naniniwala. So, contradicting, nagkaroon kami ng hassle doon. Hindi ako naka-adjust doon sa family culture niya. So, parang na-culture shock ako. So, yung family niya live by the rules. Ikaw, parang... I followed kung ano yung gusto niya nung babae. Doon ako naka-follow. So, parang na-misplace ako. Hindi ko alam kung saan ako lulugar. Should I follow her? Should I follow the family? Kasi yung family, parang hawak din siya sa kamay. Parang kung anong gusto ng family niya, susundin niya rin. Doon lang parang nagkaroon ng matinding conflict regarding doon. Okay. So, fast forward, sinabi mo na parang nagiging controlling na siya. Sinasabi niya na mga badu yung mga suot mo. Paano nag-shift into that? Kasi when we go to church, na minsan nakakalimutan ko minsan yung mga civilian clothes na may mga tatak ng ahensya ko, ng agency ko, yun ang sinusuot ko. Sabi niya, ang baduy mo naman, bakit kailangan pagsimba, dadalhin mo yan. Minsan nalilimutan ko yung panyo, like that, yung bags ko, pang uniform pa rin, pagpasok pa rin sa opisina minsan na nadadala ko. Mga ganon, doon nag-grow. Then dumating pa sa point na pinapili niya ako kung parents ko ba o siya. Bakit nasama sa conversation yung parents mo? Nagseselos kasi siya sa aking parents kasi that time nagkaroon ng problema sa bahay. Inuna ko muna yung parents ko. Solusyonan. Tapos parang hindi ko siya nakausap ng ayos kasi pero alam niya naman yung pinagdadaanan. Tapos after nung nasolusyonan, nakapag-usap naman na kaming dalawa. Ang sabi niya, papapiliin ka.
papapiliin kita, anong pipiliin mo? Ako o yung parents mo? Anong Dumating sinagot kami mo? Sabi ko, parents ko. Kasi yun ang unang bumuhay sa akin. Like, we are from zero, tapos nandito na ako ngayon. So, kahit pa paano, siguro, pipiliin ko yung parents ko habang hindi pa ako commit or kasal sa kanya. Anong We are reaction also- niya? Nalungkot. Kasi ganun yung naging sagot ko. Ay. Sinabi ko rin kasi sa kanya na I will be rational on my decisions. Naintindihan mo ba kung bakit siya nalungkot? Yeah, kasi dapat, ang iniisip niya, siya dapat ang piliin ko at ipagpalit ko yung parents ko sa kanya. Yun ang sinabi niya sa akin. Sinubukan mo bang maintindihan siya sa parteng yun? Yes, pinaliwanag ko naman na hindi naman ibig sabihin na ang sinabi ko na piliin siya ay napiliin yung parents ko ay hindi ko na siya pinipili. Is that na kung kahit mawala ka siya sa buhay ko, isa pa rin naman ang uuwian ko yung parents ko pa rin. Kung magiging kapartner ko siya sa buhay ko, parents ko at siya pa rin yung kasama ko, hindi pwedeng mawala yung parents doon sa equation. Lalo na't siya, close din siya sa kanyang mga pinsans and such. So, Only child ka ba? no, may parents po ako. Ay, may siblings po ako. Kagaya na nakwento ko kanina, may kapatid po akong only na special child. Ganun. Ayaw nga pala. No, nalimutan ko yan. Sorry. Mom brain. But anyway, Jacob, nasa anong stage kayo ng partner mo? Ngayon, we are not in peace ngayong gabing ito. Dahil nga diyan sa ongoing issue na wala akong ginagawa pag nagtatampo siya. Because I am asking kung anong gusto niyang gawin ko. Kasi deep inside, hindi ko rin talaga kaya basahin yung kanyang psyche or yung kanyang way ng pag-iisip. Even though we are matagal na sa relationship, hindi ko masasabing I can read her thoughts. Pero sana kahit papaano, magbigay siya ng kung anong gusto niya, kung anong gusto niyang gawin ko. So kung sakali ba na sabihin niya kung ano yung gusto niya, gagawin mo ba talaga siya wholeheartedly o dahil sinabi niya lang? I've asked those questions kasi I am willing to do it. Hindi ko naman siguro papasok sa isip ko or hindi ko naman siguro i-offer yung ganun na magde-decide pa ako ng 50-50. I think na Jacob. Excuse me. Okay. Nauunawaan kita dun sa sinagot mo sa kanya, Jacob. Dun sa parte na pipiliin mo yung nanay mo. And gets ko din naman yung nararamdaman ng babae bakit nasaktan. Kasi syempre. Pero ang mali kasi dun, sa point na yon, hindi mo naman kailangan magtanong. Sa akin, duda. Sa POV ko, hindi mo kailangan itanong eh. Hindi pwedeng magpantay ang pagmamahal mo sa magulang at dun sa partner mo. Magkaiba yan eh. Magkaiba ang pagmamahal mo sa asawa mo, iba ang pagmamahal mo sa nanay mo. Kaya wag mong tatanungin kung sino ang dapat mong piliin sa amin. Kasi parehas ko kayong pipiliin. Wala akong iba doon. Kasi kung pipiliin ko yung magulang ko yun eh. Hindi naman magulang eh. Iba ka naman eh. Diba? So tingin ko, may maling tanong at mali rin yung nasagot. Hindi nagkaunawaan. Sa parte na yon. I answered that kind of ng sagot. Pero gusto niya kasi talaga wala, mali yun. Kung i-insist sa'yo ng isang babae na sasabihin sa'yo, dapat isa lang piliin mo, hindi pwede. Dahil unang-una, hindi mo naman ako niluwal dyan sa ano mo. Iba naman na nagluwal sa akin. 'Di ba? Yung babae na yan, mali rin yung paniniwala niya. Ako hindi ako sa kumakampi sa isang lalaki at naiintindihan ko pinanggagalingan ng babae. 'Di ba? Dahil nga nakikita niya siguro na parang yung side mo ay patungo lang dun sa pamilya mo, sa nanay mo. Pero hindi para papiliin ka. Kasi iba ang asawa, iba ang girlfriend, iba ang partner sa nanay. Yun lang yun sa akin. Yun din naman yung pumasok sa isip ko that time. Pero dahil ayaw kong magkaroon pa ng additional questions and additional para mapalalim, sabi ko, bakit mo ba tinanong? Bakit mo ba gusto malaman?
ininsist na mamili ako. So, what should I do at that moment? At the heat of the moment, the parents ko na sinabi ko. So, yun talaga ang nangyari. Mhm. Pero nakikita mo itong girlfriend mo sa future mo. Yeah, the moment na sa loob naman ng 2 years, napunta naman kami sa up and downs. Pero ngayon kasi parang nagsisilabasan yung mga dirty secrets kasi, yung mga dirty habits, ganun ba? Kaya mo bang yakapin lahat ng yun? Yes, I am willing to adapt. Pero sana, always may sana. May at her part then, he will accept who I am. So, parang gusto mo na tanggapin niya lahat ng iyo. Same goes na tanggapin mo rin yung kanya. Ganun ba? Yeah, naniniwala po kasi ako sa love that it will work if there always a give and take. Hindi always magbibigay ka, hindi always magtitake ka kasi maubos ka din pag wala ka namang natatanggap para sa sarili mo. Sa palagay mo, sa ngayon, kasi kanina 'di ba tinanong mo siya kamo. I mean, sinabi mo sa amin sa programang ito na tinatanong mo siya kung ano yung gusto niya na mabago mo. Sa palagay mo lang, sa pagkakataong ito, ano yung naiisip mo na gusto niyang mabago mo sa sarili mo? Yun po ang Hindi mo rin alam. kinaklaro ko ngayon sa kanya. Yeah. Palagay mo ba masyadong malalim yung gusto niyang ipabago sa'yo na life-altering na ito or parang personality-altering na to na mag-ibang karakter ka? Yun din yung hindi niya kasi kayang ma-distinguish, masagot at that moment. Hindi niya rin kaya sabihin ng diretsa sa akin, ganun. Bakit? Anong meron na hindi niya kayang sabihin sa'yo? Mag-partner kayo. Ganun ba siya? Hindi siya masyadong verbal na tao? Or introvert ba siya? Anong klaseng babae ito para maintindihan namin lalo? I think because hindi din buo yung kanyang family. Broken family din siya. So siguro na-build niya yung kanyang wall para hindi mag-open up sa ibang tao sa kanyang nararamdaman, sa kanyang gustong sabihin dahil takot siya dahil sa naranasan niya nung bata siya, ganun. For me lang po. Okay. So, hindi nyo ba sinusubukan i-bridge yung gap na yon o tibagin yung wall na yon? Kasi 2 years is no joke. Medyo madami nang nagaganap sa 2 years na Pagsamahan, yon. oo. Oo. Malalim na. Kumbaga, yung mga bagay na ganyan, isa yan sa mga bagay na dapat mapag-usapan. Na kakampi mo ko, yung mga ganong klaseng talks ba? Kasi, well, kapag may partner ka, lahat, di ba parang ito yun eh. Alam mong nasa tamang partner ka kung may mangyaring maganda sa'yo, siya yung una mong tatawagan. Kung may pangit na mangyari sa'yo, siya yung una mong tatawagan. Ang taong una mong maisip sa panahon na ikaw ay nangangailangan ng tulong at masayang-masaya, yun yung pinaka-importanteng tao sa buhay mo. Tama. So kung hindi ito yung taong yun, ano tong klaseng taong to sa buhay mo? Like, I mean, anong siya sa'yo? Ano naman siya ano ka para sa kanya? So, medyo na-weirdohan lang ako. Or parang, don't get me wrong ha, medyo parang hindi ko lang sure kung lumalalim lalo yung relationship ninyo or may kailangan kayong ayusin doon sa relationship na meron kayo. Jacob, Meron, yes po. bago ka sumagot lang, may tanong lang ako sa'yo. Kaya ba niya to nasasabi sa'yo? Kasi pag nagdesisyon ka ba, ay nakadepende dun sa magulang mo? Laging ganun. May mga times ba, o may mga bilang na bilang sa daliri, na kapag nagdidesisyon ka o sinasabi mo sa kanya na ito ang desisyon ko kasi ito kasi sa Laermats para ka Laermats. May ganun ba? Wala naman po kasi pag nagdesisyon kaming dalawa, pinag-uusapan namin. Hindi naman involved yung both parties namin sa mga ganun. Then, So labas itong sa Ermats ha. Kada magdedesisyon ka, maggagawa ka ng isang bagay, wala tong sa Laermats. Kayong dalawa lang talaga. Okay. Yes po. Okay.
Yun lang. Sige, sagutin mo na yung sinabi ni Rocky kanina. May sasabihin ka yata kanina. Tinanong ko lang, nilinaw ko lang naman. Mhm. Siguro din po, isa din siguro kung bakit kami umabot sa ganito dahil nga kagaya na sa trabaho ko. I am a uniform personnel po. Nasa uniform service ako. May mga time na hindi ako nakakauwi. Hindi ko nagagampanan yung pagiging boyfriend sa relationship namin dahil nasa calling ng work. Pinaliwanag ko din naman sa kanya and yun ang hindi pa namin na-figure out kung paano mag-work sa amin yung ganong scenario na like imbes na magbabanding kami may work related concerns and issues and I will face my work related issues first bago ako makauwi sa kanya dahil gagawa nga ng talagang trabaho. Di ko rin siguro siya masisi na iisipin niya na I am not prioritizing her, ganun po. Okay. So, gaano ka na nga katagal in service? Medyo matagal na eh. Pwedeng hindi na lang i-disclose? Okay, sige. We respect that. Okay. Are you guys living together? No. She was living on her parents' side. Okay, so she's living with her parents. Ikaw, are you living also with your parents? No po. Dito na ako sa work nakatira. Oh. Sa barracks na meron sila doon. So, kapag nagkikita kayo, ikaw yung pumupunta sa kanya. Yes. And then, gaano kadalas itong pagpunta mo sa kanya sa isang buwan? Every weekdays. What do you mean, every week? Every weekends. I'm sorry. Every weekends. Okay, so sa loob ng isang buwan, meron tayong 4 or 5 weekend. Yes. So, lahat Every ng weekend na yon sa kanya lang? Yeah. Okay. Tapos, madalas, dun sa weekend na yon may Call of Duty ka pa. Yes. Na parang pag magkasama kayo, may inaasikaso ka na trabaho. Kailangan ko bumalik sa work. Ha? So, on-call ka pa? Yes. Tapos, iiwan mo siya? Yes. Paano mo sinubukang paintindi sa kanya na yun yung Call of Duty mo? Kwento ko sa kanya yung mga maaring mangyari before we start sa relationship na nabanggit ko naman sa kanya na ganito ang mangyari sa trabaho. And yet, hindi ko naman siya masisi. So, siguro longing na rin. Kaya umabot kami sa pati trabaho ko na nagiging reason na ng aming hindi pagkakaintindihan. Meron ka bang nakikitang adjustment na dapat mong gawin sa trabaho? Meron naman po. Pag may opportunity naman, umuwi ako para makita siya. Pag may opportunity naman? Yeah. Hindi dahil nakaschedule na talagang bibigyan mo siya ng oras at panahon sa weekend? Pag weekends naman, automatic naman na sa kanya yung oras. Maliban na lang talaga po ako pag tinawag sa line of duty. Pero kapag may mga weekdays na medyo maluwag yung schedule and pwede kong ibigay yung oras ko sa kanya, and uuwi ako. Pag pwede kong ibigay ang oras ko sa kanya. Alam mo ba, may napanood ako. Napanood ko yung interview ni Anthony Pangilinan. Actually, siya yung ini-interview. At ang sabi niya doon, pag pupunta daw tayo sa mahal natin sa buhay o uuwi tayo sa minamahal natin, siguraduhin daw natin na hindi tira-tira yung binibigay natin. Hindi tira-tira. Hindi tira-tira. Hindi tira-tira. And that struck me, yung hindi tira-tira. Kasi di ba madalas pagod na pagod tayo sa trabaho natin, etc. Na para bang ang priority trabaho pero hindi yung minamahal natin sa buhay. Hindi ganun. Dapat ang priority minamahal sa buhay, kaya tayo nagtatrabaho. And yung tira-tira na yun, madalas na ibibigay natin sa pamilya natin. Well, in fact, hindi eh. Dapat buo tayo kung nasa pamilya tayo o nandun tayo sa taong minamahal natin. Tapos hindi lang dahil sa kapag na-work, pag available ako, pinupunta ko siya. Ganun yung pagkakaintindi ko dun sa sinabi niya. So, let us look back dun sa mga parte na sinabi mo sa amin na kapag available, binibigyan ko siya ng oras.
Kasi ang isang babae, kapag naramdaman niya na pangalawa lang siya, kahit gaano pa ka-busy yung isang tao, parang masakit eh. Pakiramdam ng isang babae, ito yung nanggagaling sa perspektibo ng isang babae, na hindi siya priority, na walang planong matindi itong lalaking to para sa akin. Na baka iniisip lang nito, puro trabaho lang siya. Na baka puro trabaho lang talaga priority niya, and he takes so much pride of having this kind of job that he forgets me. And pag ganun na yung tumatakbo sa isip ng babae, I don't see that future. I don't see our future anymore. And maybe, just maybe, baka lang, kaya niya nabanggit yung bagay na yun na sinabi mo nung umpisa. Kasi nga, hindi niya nararamdaman na sinasama mo siya dun sa plano mo para sa future ninyo together. Baka hindi niya naiintindihan kung para saan lahat tong ginagawa mo sa trabaho mo as a career guy. Kasi ang lagi mo lang finofocus is, uniform personnel ako naka-duty ako. Hindi. You also have to choose the right words para mas maintindihan niya. 'Di ba? Ang mga right words para diyan, alam mo kung ano, para mas maintindihan ka ng babae. Ginagawa ko to para sa future natin. Hindi yung uniform personnel ako, so this is my call of duty. So, hindi talaga mararamdaman ng babae na parte siya ng mundong ginagalawan mo if you exclude her dun sa conversations ninyo. And that's why yung mga throwing of those lines, valid din. But don't get me wrong. Pwede rin naman may mga hindi kami nakikitang parte dito na ikaw lang din makaka-realize. Pero eto, bilang babae, and sa perspektibo ng babae, yun yung nakikita ko rito. Okay. Meron ka bang nasabi na gano'n sa partner mo? Like, kasama ka sa plano ko. Nagbitiw ka ba na sa kanya na parang etong mga pagpapagod ko na ito para sa building of our future together too? Yes po. Lagi ko namang pag nagkakaroon naman kami ng deep talks, lagi ko naman nababanggit sa kanya yung mga yan. Na I am doing this, na kailangan kong gawin to kasi wala rin ako mukhang maharap sa pamilya mo pag wala akong trabaho. Sort of those things po. Short of those things. Taray! Love it. Nosebleed. Baka may konti pang, alam mo yung himas-himas na mga salita, diba? Tsaka iba rin yung sinasabi dun sa pinaparamdam, ha? So baka pwede din na tingnan mo din yung mga ginawa mo before. Tira-tira lang kaya yung binibigay ko sa kanya. Palagi mo ba buo ka every time na nag-weekend nag-spend kayo ng weekend together? O I baka, am so excited na kapag uwi ako na makikita ko siya. Then I am like, I'm sorry, DJ Rocky. Yung tira-tira, hindi naman siya literal na tira-tira. I want to, butt in lang kanina talaga. I find really the opportunity to spend time with her kasi parang mas kompleto yung araw ko na siya nakasama ko, like ganun. Every time naman na may oras po, or pag-uwi, tinatabagan ko siya, nagkausap kami hanggang gabi, umabot ng 1:00 madalas. For me, yung oras ko, for me lang, yung binibigay ko sa kanya, ay buo ko yun. Yung mga opportunities, mga single opportunities na pwede kong lumabas, makita siya. I am fully involved myself, lahat, buong buo. maganda. Maganda yun. Kung yun talaga yung binibigay mo sa kanya, okay yun, diba? And sana ma-realize niya yung efforts mo na pagpapakita na nandun ka, present at the moment ka, Yes. na walang kahati. Tama. Na hindi tira-tira. Sana makita rin yun ng babae, Palagi mo ba na-appreciate niya yung ganun mo? May mga time naman po na nakikita ko na pag nakikita niya ako, masaya siya, ganun. Pero may mga time din talaga na kapag hindi ako nakauwi ng weekends, tas biglang magpapakita ng gantong araw, biglang parang madi-disappoint siya. Pero in-explain ko din naman po, kahit in my best capacity to explain yung dapat niyang malaman. Even
Hindi naman dinidisclose yung really yung sa trabaho kasi Mm. confidential nga. Oo naman, walang naman. kaso I dun. explain it the best how I can without sacrificing the integrity of my work. Oo naman. Siyempre, dapat may sinumpaan kang tungkulin eh. At isa rin sa mga dapat mong hanapin sa partner mo, eh, may intindihan kung saan ka nang gagaling. Tama. Dapat nga actually medyo gets ka niya eh. Kasi, di ba, meron siyang mga, alam niya kung saan papunta yung mga ganyang ano eh. Ganyang klaseng men in uniform, di ba? Kung ano yung life na waiting for them eh. Ang lagi nga lumalabas po ay mga men uniform, babaero yan, mga ganyan-ganyan. Lagi ko naman siyang tinitake is na ako. Siya lang, ganun. True ba? Yeah. Alam niyo po yung Facebook ko, lahat, emails. Alam niya passwords. Yeah, binigay ko naman po. Wala naman po kung Pwede kailangan. naman gumawa ng iba eh. Ay. Then, yung mga katrabaho ko naman po, mga close niya din naman. So, wala naman talagang magiging hadlang para kung may ginawa akong mali, malalaman niya rin. Kumbaga, person of integrity ka naman. Yes. Okay. So, sa pagkakataong ito, ano talaga yung gusto mo nang mangyari sa relationship ninyo? Acceptance. Accept yung mga bagay na sa tingin, accept namin yung mga negative and yung i-help lang namin yung sarili namin na to be open for communication and sa improvement namin dalawa sa relationship. Yun kasi yung hindi namin mapuntahang stage kasi may mga barriers na So talagang ikaw gusto mo na mag-work yung relationship ninyo? Yes naman po. Kasi pati parents ko boto sa kanya, lahat naman na halos kapatid ko, buong family ko, since day one pinakilala ko agad siya. Okay naman, wala naman naging problema sa kanya. Niyayaya na nga akong, pinipilit na ako magpakasal ng magulang ko para mabigyan na sila ng apo kasi medyo tumatanda na rin si mother, si father, ganun. Pero gusto ko muna sanang ma-accommodate yung concerns na hindi pa namin ma-face yung acceptance stage, yung mutual communication ba for us to improve. You wanna know the truth? Kahit magiging mag-asawa na kayo. Hindi ko pa pinantay yung sagot mo, no? Meron at meron talagang tatanggapin yung partner mo. At meron magbabagong ugali sa kanya. So ngayon pa lang, kung hindi nyo na talaga parang Nauunawaan ng isa. Parang Para medyo saan mag-iisip ka talaga. Kung hindi mo kaya mag-adjust, hindi mo kayang yakapin kung sino siya, mahirap yun. True. Yes. Hirap eh. Lalo na, iba rin yung call of duty mo. Iba yung pagod na meron ka. Iba rin dapat yung support na meron kayo sa isa't isa. Plano ko din naman po siyang ipapasok sa work ko dito para magkasama na rin kami. So may mga non-uniform naman dito. So sabi ko, kapag may vacancy, tutulungan kitang makapasok. Nice. Para, ayun. Yan ang man with a plan. Diba? Maganda yung ganun eh. Yung nakakarinig tayo ng plano galing sa isang lalaki. Kasi kapag may plano ang isang lalaki, ibig sabihin, hindi niya lang basta-basta nakikita yung isang babae as girlfriend. Diba? Kahit paano nakikita niya sa future niya yung babae. And napakahalaga nun sa isang babaeng trentahin na. Tama. Mhm. May gusto ka bang Pero- sabihin ngayon sa girlfriend mo? Nasabi ko na lahat sa kanya. Nasabi ko na sa kanya na kung gusto mong baguhin ko tong ganitong attitude ko, just be raw. Sabi mo sa akin kahit masakit, tatanggapin ko. Kahit napaka-brutal na salita, kung hindi mo siya kayang i-sugarcoat, sige, game. I am built for that. Pagdaan ko yung training na brutal na training. Yung walang tulog ng ilang buwan halos. Siguro yung mga salitang masakit, siguro kaya yan. Kaya tanggapin yan. Nasabi ko sa kanya yan. Ano sagot niya? Hinihintay ko na lang na mag-open up siya sa akin. I am waiting for the opportunity na mag-usap kami ng ganun sa level na yung sa kaya niya nang sabihin yung nasa isip niya. I am waiting for her to open up.
Lagi mo tatandaan, Jacob, magkaiba kayo ng industriyang meron. Iba rin kayo ng kinalakihan at iba rin ang training ninyo as men in uniform. So kung kayo, kaya nyo tumanggap ng mga ganong salita at makabitaw ng mabibigat na salita na madalian at on point, mabilis at straightforward, may mga tao na hindi kayang magbitaw ng mga mabibigat na salita kahit galit na sila. True. May mga tao na hindi rin nila kayang tumanggap ng mga mabibigat na salita na binibitawan sa kanila. Kaya minsan, Jacob, bilang isang lalaki lang din, kabisyo Jacob, na sana maintindihan mo din yun. 'Di ba? Oo, alam namin na men in uniform ka at ang training talaga sa inyo dapat yung sinabi mo, 'di ba? Kung ano yung paninindigan mo, pinaninindigan mo. Pero sa pamilya kasi, hindi natin pwedeng bitbitin yung trabaho din natin eh. Minsan, kailangan din natin as isang lalaki ay tanggalin natin kung ano yung kinagisnan natin. Although na mahirap talaga yun kasi yan na yung araw-araw mong ginagawa. Pero, True. Boss Titan Jello, pagkausap ko naman siya, I am being like yung dating self ko, yung hindi naman work related, yung soft-spoken, ganon. yan. Yung how should speak sa partner mo. Ganon, malambot naman. Ngayon lang talaga ako medyo ganito magkapag-usap kasi Yes. Yeah. Para lang may point of view lang po kayo. Yan. At least na maliwanag at na ririnig namin sa iyo yan. Yun. Yeah. May gusto ka bang sabihin? Wala ka nang gustong sabihin, Jacob? May gusto ka pa bang i-share? Or may gusto ka bang itanong sa amin? Yan. Baka matulungan ka namin. Sige po, ito ang biggest question. Ay, may biggest question pala siya. So, based po dun sa mga narinig nyo, sorry. Ako ba? May pagkukulang pa rin po ba ako? Like, I am not really matured enough for this relationship of ours. Masakit ba nung narinig mo yun? Nasaktan ka? Yes po. Nasabi mong nasaktan ka? Yes po. Pina-explain mo siya kung bakit niya nasabi yun? Yes po. How did you take that explanation? Kagaya po, nasaktan ako. Na naisip niya na ganun. Na sa dami kong bisyo sa relationship namin, yun pa rin yung pumapasok sa isip niya. Dami kong nilaktawang mga opportunity sa trabaho, mga trainings para piliin siya. Sa personal mo ba yun narinig o chinat niya lang? Personal po, magkasama kami. Hindi nagbago isip mo nung sinabi niya yun? Hindi po mahal ko eh. And at this point, you still wanna prove na talagang worth it kay ipaglaban nitong taong to. Kaya kaya ka mo, willing kang gawin ang lahat para tanggapin ka niya lalo. Yes po. So gusto mo talaga na baguhin kung ano yung gusto niyang ipabago sa'yo nang sa gayon, matanggap ka niya. Yes po. I want to be perfect for I want to be the perfect man for her. So yun nga po, yung tanong ko. Sorry. Yung tanong ko, sa tingin niyo po ba sa mga narinig niyo, based sa without being biased po sa akin or sa kanya, mali po ba na ganito ang aking naging state of mind or immature pa ba talaga ako sa relasyon namin? Sa babae, sa punto de vista ng babae. Kasi pinagtatagpi-tagpi ko yung mga sinabi mo kanina. So, 'di ba na-mention niya yung pagpili mo sa sa magulang mo over her. So, it's a huge impact for us. It's a huge impact na yun yung napakinggan namin. And masakit din yun para dun sa babae. And maliman yung tanong at maliman din yung naging sagot at sinubukan mo man siyang ipaintindi, nasaktan na siya.
at hindi na yun mabubura. Nasaktan na siya. And dadalhin niya yun. Hanggat wala kang ginagawa, pinapakita o sinasabi na maramdaman niya na priority talaga siya at may plano ka para sa kanya, para sa future ninyo together, babalik at babalikan niya yung sakit na yun na narinig niya mula sa'yo, na pinili mo yung nanay niya o ng tatay mo over her. Kahit na maling tanong yun at maling sagot yun. At kahit gaano mo pa inexplica sa kanya kasi nasaktan na siya nun. So, sa ngayon, maging consistent ka lang sa pagpapadama na priority mo rin siya. Na binibuild mo itong life mo para may maganda kayong future. Para may maganda kayong pamilya. Kasi kapag nakita naman talaga niya na magiging secure siya, at the same time, nakita niya na may plano ka talaga para sa kanya, feeling ko, yayakapin at yayakapin ka niya kahit ano pang mangyari, kahit ano pa ugali mo eh. Magkakaproblema at magkakaproblema kayo kasi magkaibang tao kayo at magkaiba kayo ng perspektibo, magkaiba kayo ng likes and dislikes. Pero hindi rin naman healthy na baguhin mo yung sarili mo para lang i-please talaga siya at Yung maging isang perfect man ka para sa kanya. Kasi pag binago mo yung sarili mo, baka hindi mo makilala yung sarili mo and in the Yes. long run, magsisi ka. Kasi hindi yun ang authentic you. Parang gumawa ka ng isang panibagong tao para lang ma-please yung isang tao. And that is, I think, manipulation more than love. Kasi minanipula mo yung nararamdaman mo, yung sarili mo, na hindi naman ito talaga yung personal na desisyon mo, pero dahil gusto niya, sige, laban. Pero hindi ka rin namin sigurado kung talagang wholeheartedly mo nga gagawin lahat ng mga gusto niyang mangyari. Pero gusto rin naman namin na sa 10 hakbang mo papunta sa kanya, magbigay din siya ng 5 para magtagpo kayo sa gitna. And that is what we call compromise. At lahat ng mga magkakarelasyon, dumadating sa puntong ganyan, nagko-compromise. Or kung hindi man sila mag-agree sa isang bagay, diba, you agree to disagree. Kasi magkaibang tao kayo, but at the end of the day, you still choose each other. Kasi yun yung real love. You still choose each other despite of all the flaws, of all the mistakes, and the disappointments na naramdaman mo because may isa siyang aksyon na ginawa o nasabi siya na nakatsakit sa iyo. Okay. Thank you po. Yun yung perspective ko mula sa isang babae. Sa lalaki naman, Titangelo. Sa pag-ibig kasi, partner, para sa akin, hindi lang dapat isang nagmamahal. Tulad nga ng sinabi mo, di ba? Dapat compromise, nagbibigay. Kung 10 hakbang, 5 hakbang papunta dito yung babae. Tingin ko, Jacob, kung tingin niya sa'yo na hindi ka mature para sa kanya, hindi mo siya pwedeng sisihin doon sa nararamdaman niya. Nararamdaman niya yun at nasabi niya sa'yo yun. Dahil baka naman talaga napaparamdam mo sa kanya yun. Hindi natin kasi pwedeng questionin yung nararamdaman ng isang tao at bakit niya nabibitawan yung salita na yun. May pinanghuhugutan yan eh. Hindi nagbibitaw ang isang tao ng walang pinaghuhugutan, Jacob. Kaya minsan, tanungin din natin yung sarili natin. Kasi minsan bilang isang lalaki, kala natin tama tayo. O binibigay nyo na lahat. Binibigay na natin lahat. Kailangan kasi natin minsan mag-self-reflect. Yeah. Tignan natin kung best ko to eh. Pero yung best mo pala na yun, hindi yung tugma para sa kanya. Pero hindi naman pwede na yung sarili mo, baguhin mo din para lang ma-fit sa kanya. So, dapat nag-a-adjust din siya. Yes. Pero Jacob, lagi mong tatandaan, sa ganitong sitwasyon ng relasyon, oo, babae ang nagdadala ng relasyon, lagi ko itong pinaglalaban kay Rocky, pero dapat ang lalaki, mataas ang kanyang pakiramdam at pag-iisip. Lalo na sa relasyon at sa babae. Kasi alam mo, ang babae maramdamin sobra. Toyoin? Hindi, maramdamin! Kala ko toyoin. Kulang na lang sabihin mo. Kulang na lang real suka. Talk to eh. Real talk to. Kailangan, hindi, siguro yun lang yung naging choice of words niya na hindi ka mature. Pero hindi naman siguro yun yung gusto niyang puntuhin.
Dahil hindi mo lang talaga siguro siya naiintindihan. 'Di ba? Medyo niya lang pinalalim yung ano. Baka Jacob kasi hindi mo siya masyado nauunawaan. Hindi mo naiintindihan. Baka lang ha. Baka lang. Natingin mo tama yung ginagawa mo pero hindi pala. Okay. Baka lang. Thank you po sa sa different point of views. Sana makatulong kami at sana ma-work out ninyo yan, especially yung communication ninyo. Kasi nga, kung, yun nga pag hindi ka nagiging vulnerable sa partner mo, hindi mo nasasabi, may mali rin So, kailangan, isa yun sa mga bagay na i-adjust ninyo sa sarili nyo. Kung paano ba kayo makaka-communicate better. And hindi naman yan porke 2 years na kayo. O sige, master nyo na agad. It takes so much time and consistent problem solving, di ba? Parang ang daming magaganap muna ng mga problema, tapos hanggang unti-unti natututunan nyo na kung siya paano ayusin na magkasama kayo. And isa sa mga pinaka na-realize ko while in a relationship, married life na to na magkakampi kayo. At the end of the day, hindi pwedeng magkalaban kayo sa pagsosolve ng problema sa relasyon ninyo. Kasi kapag feeling mo, kaaway mo siya, tapos ikaw yung biktima, o kaya baligtad, sabihin natin na ikaw ay parang kaaway, tapos siya naman biktima. So, hindi okay yung ganong klaseng thinking, diba? So, may miscommunication, misunderstanding. So, ang lagi niyong tatandaan, you as a couple versus the problem. Not you versus her versus the problem. Hindi kayo makakasolve ng kahit anong issue sa relasyon na meron kayo. So again, you guys as a couple versus the problem. So i-identify ninyo yung root cause na yan and then tsaka kayo magdiskusyon and then boom. Magugulat na lang kayo, series of events, series of problems, series of issues, ay, ang dali nyo na palang nasusolve. Kasi nga, magkasama kayo nagsusolve ng issue ninyo, hindi lang mag-isa, dalawa kayo. Galing. Yeah. Ganda, ang ganda niyan, partner. Thank you, DJ Rocky, for that, medyo tumantak din sa akin. Paintindi mo yun sa kanya na hindi tayo magkalaban dito. Kasi minsan Kakampi tayo. Oo, laging ganun lang dude Parang magkakampi tayo dito. Nasabi ko yun sa asawa ko. Gamit na gamit, no? Gamit na gamit. Pag nagtatalo na kayo, alam mo, maramdaman nyo yung parang hinawakan mo bigla yung kamay niya. Kasi di ba pag mag-aaway na kayo, parang feeling nyo, gusto nyo ng kalabanan yung isa't isa, tapos parang gusto mo na pingutin, hawakan sa ilong, yung mga ganon. So ganito gawin mo, hawakan mo yung kamay. Tapos sabi mo, magkakampit tayo, hindi tayo magkalaban, hindi tayo magkaaway. Ganon. Kasala tayo, tumigil ka na. Yan. Ang dami natin pinagsusunod. Ang dami natin mga pinag-awayan. Oo. Kasi yun, after noon, pag hawakan nyo na yung kamay ng isa't isa, yun na, diba? Parang sorry na, Tama ganyan. Ang sarap makipag-away ng ganun. Tama. Diba, dude? Yung parang, alam mo na mag-aaway ka, magdidiskusyon kayo, pero pipiliin nyo pa rin yung isa't isa. Kasi, natatagpuan niyo yung isa't isa sa pinakamababang parte ng buhay ninyo o kahit nasa pinakatuktok ng buhay ninyo. And yun yung klase ng relationship na gusto natin magtagal panghabang buhay. Kasi ang dami pa natin pagdadaanan pagdating sa mga relasyon natin. Tama. Hindi lang yan yung magiging issue ninyo, sobrang dami nyo pa pagdadaanan. At kung tingin nyo ngayon matured na kayo, hindi yun totoo. Araw-araw may natututunan tayo sa buhay. Totoo. Every single day, may panibago na namang hamon sa buhay, may natututunan ka. So doon ka natututo na naman. So hindi mo pwedeng sabihin na, geto na edad ko, mature na ako. Hindi. Tunay doon. Hindi. Kasi, edad namin ni Rocky, si Rocky, nag-asawa na. Wala ka kahapon, wala ka naging problema na naging mature ka na naman, na bago mo na naman na solusyonan. Diba? Hindi rin totoo. naman. Kaya wag niyo sasabihin na, ako, ganito na ako, matured ako, at taas ng emotional intelligence. Loko. Yugain kita Hindi rin diba? natin talaga masabi Hindi natin masasabi, na. diba? Kahit gaano mo man sabihin na ang tanda ko na dami ko na experience. Ba't ka nagkamali ngayon? Oo, di ba? De, tsaka maganda din na, Jacob, tsaka sa mga nakikinig, no, na ano nyo, yung parang hawakan nyo din yung part na hindi nyo alam lahat ng bagay.
Kasi Tama yun. Kasi kapag kapag feeling mo alam mo na lahat din or parang ito kasi yung work ko so parang medyo ito yung ginawa niya sa akin. O kaya pag naramdaman natin na yun nga, parang may self-pride na rin tayo, 'di ba? Yung parang nagsasalita na rin yung ego sa atin na parang di matured na ako. Parang nakakalimutan natin na tumanggap at maging humble enough, 'di ba? Para malasap or parang ma-process natin yung mga dapat pa nating matutunan o ma-reflect sa buhay. So, I think okay din na i-drop natin yung thing na parang matured na ako. Kasi kapag sabi natin sa sarili natin, hindi, madami pa naman akong dapat malaman sa buhay. Parang Mas maganda yun Oh, mas maganda na ma-navigate nyo both, 'di ba? Na hindi, sige. Kaya I'm pala willing hindi natin to navigate naiintindihan both. yung Oo. isa't isa kasi may kailangan pa akong buksan o Oo. i-unlock sa sarili ko para matanggap ko na masabi ko sa iyo na you are matured enough. Yan! Diba? nako. Tsaka mo, masamasahihin mo din, Jacob. Oo, kailangan yun. Okay. Thank you po. Thank Yan. you. Sana nakatulong kami sa'yo, Jacob. Thank you po. Maraming salamat. Salute po sa inyong dalawa. Salute din sa'yo, sir. Salamat, sir. God bless. Partner. Alam mo, naisip ko lang na iba rin talaga kapag yung partner mo tanggap ka. 'Di ba? Iba rin talaga yung sige, magrereklamo siya na ito yung nakikita ko sa yung pangit, kung pwede baguhin mo 'to. Pero ramdam mo pa rin na kahit na nahihirapan kang magbago and sinusubukan mo magbago, alam mo na tinatanggap ka niya paunti-unti. Niyayakap ka niya paunti-unti. And I think yun yung klase ng partner na gusto naman natin na maging partner for life. Mhm. 'Di ba? So kung medyo maaga-aga pa na hindi mo nakikita na gano'n, medyo mag-isip-isip ka. Pero kung medyo matagal-tagal na kayo tapos nakikita mo na may ganung klaseng thing naman tong partner mo, edi good for you guys. Pero parte yan ng relasyon, hindi laging perpekto, hindi laging masaya sa relasyon, laging magkakaroon ng conflict. Nakakabanga, dude, kung sakaling hindi kinag-aaway ng partner mo. Oo, ibig sabihin may kakaibang ginagawa yun. Oo, yung parang pinagsasawalang bahala na lang niya, 'di ba? Yung mga issues talaga ninyo. So baka problema din 'yun. So maging masaya pati tayo, 'di ba? Na nagkakaproblema, nagkakadiskusyon, may mga ganyan kasi yan yung yung mga nagbi-build talaga ng relasyon ninyo. Mga problema, mga issues hanggang sa marirealize mo na lang na pag nag-look back ka, tatawanan mo, no? Grabe, no? Dahil sa charger, nag-away tayo. Yung mga ganun, dahil sa ganito, nag-away tayo. Dahil sa t-shirt. Dahil sa t-shirt, dahil sa sinabi mo, jologs, yung bag ko, ganyan. Pero ngayon, wala. Yakap na yakap, diba? So, sana makatagpo kayo ng mga ganong klaseng partner na sumusuporta. Yun lang. Kayo, dude. Sa akin, wala. Agree ako lahat ng sinabi mo, dude. Tama yun. Tama din ikaw, dude. Sa akin, walang perfectong relasyon. True. Lahat ng dapat nga makita mo, para sa akin okay yun Yun na nakikita niya yung kapangitan mo at nakikita mo yung kapangitan niya and then yayakapin nyo. Ibig sabihin, tanggap ka niya. So, 'Di ba? Kaysa naman yun nandun na kayo sa pinakagitna ng relasyon ninyo, kasal na kayo, doon mo lang makita. Kasi nagpabebe-bebe nung una, no? Naku, nakakatakot yun. totoo. Kaya doon na naghihiwalay. Totoo. 'Di ba? Parang ayoko na pala, suko na ako. Ganito pala ugali nito, ayoko na. Paktay ka tiya! Oo. Sayang yung milyon na ginastos sa kasal. Oo, dude. Hindi totoo to kasi ang hirap, dude 'Diba? Ito yung pinaka nagiging ugat ng paghihiwalay, yung hindi pagkakaintindihan dahil hindi na kayang yakapin yung ugali ng isang tao. True. Kaya hanggat maaga pa lang, ibaba mo na lahat. Babaero ko. Okay. Dati, gano'n. Babaero ko, pero kabig ka onte. Dati. So, pag nagloko ko ngayon, marka ako dati. Yun, diba? Kidding aside. But, diba, kung ano man, sabi nga doon sa awitin ni Ray Valera, maging sino ka man. Diba? Mahal kita, maging sino ka man. At kung ano man yung partner mo, tanggapin mo, yakapin mo. True. Yeah. Love it. Walang perpektong relasyon. Totoo yan. Yun lang.
Kaya mga kabisyo, muli, maraming salamat po sa inyo at siyempre maraming salamat po muli sa mga tumutok through on-air at online plus sa PCU Dasma kanina. Ay, oo. PCU Dasma at sa Kavsu, no, na Yan. sumama din Sumama. kanina sa seminar natin, no, dun sa talk natin. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Maraming salamat po sa inyong oras. Yan. And we really appreciate your presence, guys. Sana marami tayong natutunan sa isa't isa, no. And ako, masasabi ko lang talaga dito, dude, na we will continue doing this. You know, yung mga ganitong Thank you din sa klaseng suporta. pag-share, no, Galing sa mo. mga kabataan. And gusto ko lang sabihin na I'm so proud of our DJs na new generation. New gen! Although si Tita Jello, ang tanda na nito sa radyo. Parang, I mean, yung bagong pasok dito sa Love Radio. When we say that bagong pasok, siguro mga 1 to 2 years yan. Or sabihin natin mga 3 years, ganyan. Si Titan Jello, sila yung nag-head spear nitong Love You namin. Ito yung naglilibot kami ng mga universities para nang sa gayon, makapag-spread kami Led by ng Kim Chino news. to. Ayan, led by Kim Kim Chino, Conyo Bicolano, and Titan Jello Maratoni. Maratoni. Madami kayo eh. 'Di ba? Lahat tayo. Hindi kayo. Kasi kayo talaga brains nito eh. Talaga sila yung nagli-lead nitong group na ito. And nakaka-proud lang na, uy, may ganito pala tayong magagaling talaga na ka-team. Ganun. Galing nyo, dude. OG talaga. Tapos, dude, gusto ko lang pala ding meron pa ba Oh, babatiin? papasalamatan ko lang Ayan. ang aking kaibigan. Uy, yun. Si Dean Amor Jude Tadeo Soriano. Maraming salamat po sa pagbukas nyo sa amin ng pintuan. Oh, dyan. Dino More, thank you. Yes, sa PCU po. Maraming salamat po. Yes. We love you guys. And gusto ko lang din pala invite yung mga kabisyos natin out there. Yung mga nanonood dyan Saan? mga nakikinig dyan. Sa sa Sunday, Mother's Day, dude. Punta kayo Ay, sa oo. amin. Charot. Saan sa inyo? At tapos magbigay kayo ng 1K. De, biro lang. Punta kayo ng Pampanga kasi mag-host ako ng event ng Lumina, The Water Lantern Festival 2026. It's gonna be at the Lakeshore, Pampanga. Yan, So mag-host ako doon. It's gonna be a fun-filled event with a concert pa. Daming mga Oo. stepmom dyan, ma'am. Stepmom ka Ay, dyan! ano ba? Stepinin kita na. Susubo ko ba yung mikropono? Basta Lumina. Ayan. At syempre, binabati ko lang din po ang pinsan po ni Aris Nabu. Ayan, Uy! big shoutout at happy birthday kay Regine Jan Maala. Ayan. Happy birthday, mama. Chup, Ayan chup, chup, o, chup, chup. Aris, miss you. Sige na. Bye guys. Nakasama nyo po ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello, at kayo po'y nakatutok sa #1 radio station sa Metro at Mega Manila. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo is a beautiful song by Moira de la Torre, Tagpuan. Metro's #1 Love Radio. Basic!